Hello, my name is Delcon Anthony. Welcome back to the show. This is #writer's block and sa vlog na ito pinag-uusapan natin is all about writing. So kung ito yung mga trip mong panoodin na video, subscribe to my channel for more. Hit that notification bell and yeah, let's proceed. Okay, sa pagkahaba-habang panahon na nawala ako sa YouTube, so may ginawa ako, okay? So I've been busy, so yeah, sinusulat ko ang aking book na Wizards. Mock-up lang to, hindi pa ito yung tunay na libro. Ito actually ang aking sulatan ng outline. So, a little update bago natin simulan bago natin talakayin ang ating topic. So, I've been writing and yun, tinatapos ko yung book bago siya i-upload sa Wattpad. And currently, mga nasa nasa 95% na ako ng nasusulat ko. Malapit na akong matapos. And pag natapos ko, i-update ko kayo. Pag na-publish ko na siya sa Wattpad muna. Okay, sa Wattpad muna natin i-publish para libre naman nating mababasa. Okay, yung aking isinulat na Wizards. Yun yung title niya, Wizards. So, yun yung pinagkaabalan ko kaya ako nawala. Konting update lang naman. So, okay. So, let's proceed to the video. Sasagutin natin ang katanungan ng mga writers, ang kanilang mga problema. Ang isa sa mga pinakamalalaking fears ng bawat writers. Especially ng mga nauuna pa, ng mga bago pa lang, ng mga newbie writers natin dyan. Okay? So, ito yung fear sa katanungang, papaano ba kung walang magbasa ng ating mga sinusulat na libro. So, sagutin natin yan. And 3, 2, 1, go! Could you be the one? So yeah, I've mentioned na isa sa pinakamalalaking fears ng mga writers is yung katanungang yon. Papaano kung walang magbasa ng ginagawa ko? So, 'di ba? Sayang yung pagod, 'di ba? Sayang yun yung agad naisip natin sayang yung pagod natin, sayang yung mga pagkahaba-habang panahong ating iginugol sa pagre-research, sa pag-outline, 'di ba? Sa world building, tapos walang magbabasa ng ginagawa natin, 'di ba? Kasi isa yung sa mga nakikita ko sa sa mga group pages na kinakasalihan ko or kung saan ako kasali ng mga group pages. Paano kung walang magbasa? May mga nagki-quit dahil walang nagbabasa. May mga pasuko na dahil naiinggit sila doon sa mga marami ng nagbabasang authors. Tapos sa kanila konti pa. Wala masyadong nagvo-votes, wala masyadong nagko-comment. So, isa yun sa pinakang fears ng mga writers. At isa yun sa mga dahilan ng #writer's block nila, di ba? Na hindi mo itinutuloy yung sinusulat mo because you have that fear. So, yun yung pain, yun yung sakit na nararamdaman ng mga writers. So, kung ikaw, problema mo to, kung pinagdadaanan mo na to, huwag mong skip yung video, panoodin mo lang hanggang dulo, and malay mo, ma-inspire ka or ma-motivate ka na tanggalin yung fear na yun sa iyong katawan. Okay, here's the problem. Ang problem kasi doon, sa fear na yun is lahat naman kasi tayo, we fear the unknown. Okay? So, takot tayo sa hindi pa natin alam. And since yung iniisip natin na papaano kung walang magbasa ng ginagawa nating book, we're talking about sa future. Okay? And future is unknown. So, we fear the unknown. Therefore, we fear the future. Diba? Kasi yun yung iniisip natin. So that's the problem. So, takot tayo doon sa kung ano maaaring mangyari. So, hindi naman natin malalaman. Diba? Hindi natin malalaman kung may magbabasa ba or kung wala bang magbabasa ng libro unless i-upload natin. Diba? Unless ilagay mo na dyan. Kung walang magbasa, you ask. Diba? You ask kung bakit wala masyado nagbasa. Diba? Tanongin mo yung mga kapwa mo author, pabasa mo sa kanila, tapos humingi ka ng advice, humingi ka ng opinion. Ano sa tingin yung mali? Ano sa tingin mo yung pangit dito sa ginawa ko? Para matuto ka, or diba? Para malaman mo kung ano yung maling nagawa mo doon sa sinulat mo. And i-absorb mo yung kanilang advice, 'di ba? At wag kang masyadong sensitive. 'Di ba? Kasi usually sa mga writers na kagaya natin, tayo is mga perfectionist, okay? So, pag nakita tayo ng mali, 'di ba? We criticize, 'di ba? Para sinapak natin yung kung paano natin, 'di ba? Kung paano tayo nag-advise, paano tayo nagbigay ng ating opinion sa kapwa natin writers, 'di ba? Parang sinikmuraan natin, sobrang sakit, 'di ba? Minsan, dapat kung ito yung landas na gusto mong daanan, kung ito yung choice mo, ito yung chosen field mo, ito yung talagang pinakang gusto mo, kailangan marunong kang tumanggap ng criticism, marunong kang tumanggap ng judgment ng ibang tao, kasi one way or another, i-judge ka ng ibang tao, i-judge ka talaga.
Whether you like it or not. When you post something, when you upload something, when you publish a book, meron at merong hindi makakagusto ng ginawa mo. At minsan, or sige, madalas, may mga tao na hindi naman talaga sila interesado sa gawa mo. Gusto lang talaga nila mang-criticize. Gusto lang nila mang-bad trip. Diba? Mga may sapak yung mga ganun eh. Okay. So that's the first problem. It's the fear of the unknown. Kaya kang tatakot sa bagay na yun. Kaya mo natatanong sa sarili mo yung paano kung walang magbasa ng ginawa mo. Kasi you fear the unknown. So the second problem is you're doing it for other people. Diba? Masyado mong binibigyang halaga yung opinion ng mga readers mo, di ba? You're doing it, you're writing dahil gusto mong magustuhan ka ng mga tao. You are not writing for yourself. Di sasabi ng iba, you are not writing to express, you are writing to impress, di ba? And dahil binavalue mo yung thoughts nila, dahil binavalue mo sila, dahil nilalagay mo sila doon sa pedestal, doon sa trono na, di ba? They have the control, di ba, over you. Di ba? Kasi kaya ka nagsusulat, ang ginagawa mo is para sa kanila. So that's where you're wrong. Kapag sinulat mo yung libro mo para sa kanila, para sa mga tao, di ba? Para ma-overcome mo yung katanungan paano kung wala magbasa na sinusulat mo. Magsulat ka as though you are telling the story to one person only. Kunyari may anak ka, hypothetical, you have a child, or para sa mga writers natin na may mga anak na pinoproblema din to. Magsulat ka as though yung storya na sinusulat mo is kinikwento mo sa anak mo. Teka, pag fantasy pwede yun. Pero kapag may SPG, wag, please. Wag mo ikukwento sa anak mo yung pag kunyari mga anak mo mga minor, wag. No, X. Okay, so yan. Write as though you are telling the story to one person only. O sige, magkasundo tayong lahat sa best friends. Sa best friend mo na lang siya ikwento. Diba? Write as though nagtitel ka ng story sa best friend mo. At siya lang yung sinasabihan mo ng storya. Diba? You are not writing a story for everyone in the community, for everyone in the Wattpad community, for everyone in Dream community, in Good Novel community, and kung ano mang community yan. Okay? So, iset aside mo yung thoughts na nagsusulat ka para sa mga readers mo at ilagay mo yung isang tao dun sa spotlight. Siya lang yung sinusulatan mo. Sa kanya mo lang tinitel yung story. Para sa kanya lang yung sinusulat mong book. Okay, in that way, di ba? Hindi ka mag-aalala sa, paano kung walang magbasa? You don't care about that. Di ba? You only care na maikwento mo yung gusto mong ikwento doon sa isang tao na gusto mong pagsabihan ng kwento. Nagigets niyo ako? I'm making a point. Comment nyo nga. I'm making a point. Nakakalito ba ako or what? I don't know. So, yeah, so I think that's the solution, no? Fear only exists in the mind. Okay, sa ating utak lang. And in the future. Now, wala naman. Diba? Wala naman dun. It only exists in the mind and in the future. Kung saan wala naman sila. Wala naman tayo dun, diba? Actually, isa to sa mga nakita ko, or isa to sa mga napakinggan ko before. Fear doesn't exist. Okay, hindi mo siya nahahawakan. Hindi ito ang fear. Okay, wala dito. Hindi to fear. Yan, hindi yan fear. Fear only exists here. And we control this. Okay? Fear does not control us. We control this, and therefore we control what our fears. Diba sabi nga nila, kung takot ka sa isang bagay, lalo mong gawin. Diba pag takot ka sa insekto, humawa ka na insekto. Diba? Kung takot ka sa layon, hawakan mo yung layon. Diba? Kung takot ka sa kanya, sapakin mo sa mukha. Char! Syempre, joke lang. Fear only exists in our minds, so we control our minds. So yung fear, kaya nating i-eliminate by fixing our mentality. Diba? By fixing how we think. Okay? So yun muna kailangan mong baguhin. So yun nga yung number 2 solution. Tell it as though you are telling it to one person. Telling it to your kid, to your sister, to your brother, to your best friend. Write for one person only. And then publish it. Don't write for them all. So that's it for this video. If you like it, please hit that subscribe button, hit that notification bell kung gusto mo yung mga ganitong klase ng content. And kung may nagustuhan ko naman sa tinapik natin day, comment down below. Ano nagustuhan mo? Comment mo sa baba.
So, thank you very much. Bye!